Sir, ano masasabi mo, Sir Marlo, at pang third destination natin to? Pagod na. How about, Sir, ikaw, ay, Ma'am Sheena, pang third destination? How about ikaw, Ma'am Ami? Pagod na. Ano masasabi sa ating Pagod na ang third puwet. destination? Masakit ang puwet. How about ikaw, Madam? How about ako, Sir? Third destination? Kaya pa? Guys, third destination natin. Third destination, Galata Falls. Galata Falls, Galata Falls, Galata Falls. Tara na, baba tayo. Kaluskos ng dahon. Mapagod na po yan. Ako mo. Yo guys, third destination nga natin. Itong falls na to. Actually ano lang talaga siya, parang nag-spread lang, walang pinakamataas. So, ganito lang siya. Ito yung falls nito. Tapos babato siya, totally babato talaga siya. So guys, ito ang Malatap Falls. Ganito lang siya. Nasa tuktok na tayo ng Malatap. Uy, meron pa pala doon. Nakataas. So, ganito lang yung ano niya guys.
bato siya. Kaya ito na magiging activity nila. Nauupo. Kaya sa mga bato na may tubig. Kaya na magiging activity natin. Walang masyadong talong ng katulad ng mga ibang falls. Pero meron dito isa, pwede tayo magtalon dito. Kaya try natin. Go guys! Saan? Teka lang Josh! Josh! Baka may bato! Ganun ka! Wait lang. Punta tayo dito sa may ano. Para kasi siya meron maliit na swimming pool. Sa gitna ng bato. Katulad dito, pakita ko yun. Ayan siya oh. Yung gitna na yan, para siyang swimming pool. Walang magiging activity natin dito. Sa Balatap Falls na to. Mga ganitong malibuan. I think ito malalim to eh. To. Pero syempre, susubukan natin magbaba para malaman natin kung malalim ang babaw. Go! Yun lang. Yun lang sa kababaw. Tapos maalim. Woo! Ang kagandahan pala dito sa Malatap. Ang kagandahan pala dito sa Malatap, napansin ko na siya. Yung bawat mga ano niya, yung mga corner, para siyang swimming pool. Yung mga corner niya, pwede yung swimming pool. Tapos pwede kang maligo dito. Katulad yan. Yan sa part na yan, pwede maligo. Katulad nito, ito, papabain na naman natin ito. Kasi para siyang mga swimming pool na maliliit eh. Dito guys, tingnan natin kung malalim. Ay, mababaw talaga. Ah, madulas yung bato. Mababaw siya. Kaya lang malakas yung agos. Pinadala tayo. So, lipat tayo ng ibang pool. Oh, yeah. Oh, sarikit po eh. Mababaw. Babay, Malatap Falls. Kami uuwi na. Guys, so